Alright guys, welcome back. Okay, ito na yung karugtong na ating first video, tutorial number 2. Ngayon ang gagawin natin guys ay maglalapat ngayon tayo ng music doon sa ginawa nating slideshow ng mga photos. Ngayon paano natin gagawin to or paano natin isasabay ang mga photos na ito doon sa music na mapipili natin. Alright, so hindi na natin to patatagalin. May napili na akong music na gagamitin natin. Okay, which is ito. At lahat ng ito, mga music na ito guys, ay napili ko, kinuha ko doon sa music library na YouTube. Okay? Kaya ilalagay lang natin ang video na ito doon sa YouTube lang. So hindi natin to ilalagay o hindi natin pwede ilagay sa Facebook. Okay, bakit? Dahil mamimute tayo. Okay. So, pwede natin gamitin lang ang mga ito, guys, sa mga music na nakuha natin doon sa YouTube, kundi sa YouTube lang din. Kung gusto natin ilagay o gusto natin maglagay ng mga videos doon sa Facebook, kukuha tayo sa music library galing sa Facebook lang din. Clear ba yan, guys? Alright, simulan na natin. And then, ang napili ko na gagamitin natin music is yung Cash Machine, which is upbeat siya. Alright. So anyways, by the way, bago tayo maglagay ng mga bago rito, bagong anumang gusto natin ilagay, maging organized tayo guys. Ang lahat ng ito, alam natin lahat yan ay photos. Kaya ang gagawin natin guys para hindi magulo, hindi sama-sama, gagawa tayo ng folder. Okay, para saan yung folder? Para sama-sama sila. For example, pipindutin ko to guys, yung nakasulat na new bin. Pindutin natin yan. Okay. And then, lagay natin photos. Photos. There you go. So, yun lang. Eto, nakikita nyo, may photos na siya. Walang laman yan, no? Kahit anong pindutin natin dito sa arrow. Kaya kapag pinindot kasi natin yan ng arrow pababa, ibig sabihin, lalabas lahat ng laman niya. Wala siyang laman. So, ang gagawin natin, guys, pindutin natin yung pinaka-top ng photos. Hold shift. Then, hold natin yung pinakahuli. And then, drag natin sa loob ng photos. There you go. Okay? So, ano to? Eto yan guys, eto yung ginagawa natin. Magkakaroon talaga siya ng ganyan once na gumawa tayo ng ganito, ano? Puwede tayong gumawa ng maraming maraming timeline. Alright, eto yung timeline ng ginawa natin. Okay guys, nandito na yung mga photos, alright? So, maglalagay tayo ng music. Puwede nating ilagay ng music dito, pero para bukod siya, puwede tayong gumawa ng new folder and then music. There you go. Ayan. So, walang laman yan guys. So, nandito yung music natin. Ito yung napili natin. Ida-drag lang natin yan dyan. Okay? Bakit walang laman to? Baka magtaka kayo, di ba? Pindutin natin tong back na to. Babalik tayo doon. Dinouble click ko kasi yung folder guys. Ayan na siya oh. Pag dinouble click ko yung folder, mapupunta ako doon sa folder mismo. Ito yung laman. Kung ayaw nyo naman pumunta rito, back natin. Pwede nyo naman i-drag lang yung the arrow dito para makita nyo yung laman. Gets? Okay. So, ito, paano natin i-edit to? I-drag lang natin to dito. Kung mapapansin nyo guys, bawal, di ba? Kasi ang lagayan dito sa taas ay photos and videos lang. At ang mga music or MP3 ay dito sa baba nila. Kaya dito natin yan mailalagay. Okay? So, kung pupunta tayo dito, pinakauna, and then play natin. Yan yung music natin guys. Alright. So, para masabayan yan, ang gagawin ko ay iusog ko lang muna to. Siguro, alam nyo na kung paano to ine-edit doon sa tutorial natin number 1. Ano, yung paano mag-drag. Alright? So, eto for example, drag ko papunta dito. Kung nakikita ninyo guys, kung nakikita nyo to, ito yung bawat beat na music. O, yan yung magiging senyalis natin kung paanong mag-a-adjust ng mga photos. Alright. So, naka-zoom tayo, di ba? Naka-zoom yan, kaya nakikita natin. I-zoom out natin ng konti. I mean, yan, zoom out natin ng konti. Yan, there you go. Then, i-ano lang natin to. Itapat natin yan sa bandang beat. Alright. O kaya kung gusto ninyo, yung beat na yan. Okay. Sige, yan na lang. Para maano tayo na, okay, yan natin. Bawat beat, iusog natin to. There you go. And then, delete natin. Delete. Yan, para dumugtong yan.
Itatapat lang natin bawat beat, new photo. Ayan, bawat beat. Alright. So, try natin 'to. Gusto natin. Zoom out para mas makita natin. There you go. Isa pa. Okay. So, pwede natin gawin. Yan. Tingnan natin. Okay. So, parang hindi siya masyadong sabay, no? Okay. Okay. So, ang gagawin natin, pakikinggan natin ng paulit-ulit yan, guys. Ganun yung maglagay ng, lapat na music. Kailangan talaga natin pakinggan yan. Isa pa. Alright. Then, tingnan natin. Tingnan nyo, guys, Ngayon, para i-copy lang natin. Paano mag-copy? Ang gawin natin is hold Alt. I-drag lang natin lahat sila. Hold Alt. Then, i-drag natin to. Hawakan nyo lang yung Alt, Ayan. And then, bitawan nyo yung mouse. Ayan, bitawan nyo na yung Alt. Ayan, nakopy na natin sila, di ba? Alright. So, yun lang. Ganun lang mag-copy, guys. Okay? So, ngayon, ang gagawin natin ay sundan ulit natin to. Okay, I think gawin natin dito. And then, dito naman tong isa. Mag-copy ulit tayo kasi naubos na natin. Pero ginagawa ko lang to, guys, kinare-copy ko lang para may magapit lang akong photos. Control Z lang, guys, kapag meron kayong mali na ginagawa. Tapos Control Shift Z naman kapag redo. Sorry, guys, naka-ano kasi ako. Naka-headset. Okay. Okay, mukhang delay yung pagkakarinig ko doon sa music. Okay. Kaya kapag mag-aano kayo, guys, huwag kayong maggagamit ng wireless na headset kasi may delay yan. Tulad ngayon, no, may delay dun sa aking music. No? Kaya hindi ko siya malapat. Alright. Kaya, ayan. Malalaman ko na lang yan, guys, kapag nag-wired akong headphone or nag-speaker. Alright. Alright, guys. Pakinggan natin. Ayos, di ba? So, ganun lang, guys. Pag-adjust ng music, sa mga photos, slideshow, nagpalit ako ng headset. Nilagay ko sa speaker para hindi wireless, para hindi delay yung music. Sana may natutunan kayo dito sa ating video tutorial. Sa susunod naman na video natin ay kung paano naman mag-a-adjust ng mga videos. Iba kasi sa photos, guys. Ang photos kasi once na i-adjust natin dito, hindi magbabago yan, no? Kasi hindi magbabago yan dahil iisa lang naman ang itsura ng photos. Kahit na mag-adjust tayo hanggang doon, iisa lang yung makikita natin dyan. Pero sa video, hindi. Bawat adjust natin dyan, iba yung makikita natin kasi umaandar ang video. Ngayon, paano tayo mag-a-adjust sa video? Yan naman ang anihin natin, next video natin. Alright, guys, para sa mga new na tutorial natin, tutorial number 3, abangan nyo yun. Please subscribe sa ating YouTube channel. And like din sa ating mga videos. Okay, maraming salamat sa inyo, guys, sa inyong panonood at sa inyong suporta. Peace!